Good morning. Good morning. Tiga saan ka kuya sa Pangasinan? Malasiki po. Malasiki, Pangasinan. Ito si kuya, oh, motor niya. Maingay daw. Hindi naman ganong kaingay. No? Hindi naman ganong maingay. Para pana. Magapan na. Silin mo yung clutch niya kuya. Bitawan mo. Clutch damper, tapos timing gear. Yan. Palamigin na natin kuya. Iba. Okay mga kabro, kadarating ko lang dito sa laboratorio natin at kadarating nating bumili ng mga pyesa. So shoutout kay boss at kay madam from Malasiki, Pangasinan. Ayan o. Tapos yung mga pyesa na binili natin papakita ko sa inyo. Okay. So yung narinig nating maingay kanina, timing gear. Tapos clutch damper. Kaya lang, nung binaklas namin yung makina niya, yung clutch damper, wala namang kalog. Nasaan yung clutch housing niya, Brad, na dati? Walang kalog. Ang problema nga lang, ito, grinder nila yung clutch housing. Nung nagpalit sila ng damper, grinder yung clutch housing. Ito, ipinantay nila sa clutch damper. Ayan. O, makikita nyo, pantay na pantay. At medyo malalim pa nga ng konti yung housing kesa dito sa damper. Okay, ganito din ginagawa ko dati pero may side effect pa rin kahit nagpalit ka at wala naman ng kalog, maingay pa rin yung bandang clutch side mo. Yan. So, pagdaanan ko na yan. So, hindi ko na inuulit yan, hindi ko na ginagawa. Okay, so ngayon, yung normal lang, ganito. Pag nilagay nyo yung clutch damper, dapat nakaangat pa ng konti yung clutch housing. Ito. Yan, dapat nakaangat pa ng konti. Okay, ganyan dapat yung normal. Yung ganito abnormal na modified na, kaya kahit umandar siya, wala nang kalog, maingay pa rin yung bandang clutch side. Palit na tayo ng clutch housing, bumili tayo ng bago. Tapos bagong clutch damper. Ganyan yung normal niyan, mas nakaangat ng konti. Okay? Yan, bagong clutch damper, bagong clutch housing. Tapos bagong rebore. Ayun o. Ito. Pinaribor na rin natin yung kanyang block dahil 20 years old na tong motor ni kuya. Standard pa rin yung block niya pero malala na rin kasi yung gasgas niya. Kaya pinaribor na natin. Okay, 0.25. Tapos, sabi ni kuya pag umaandar, pag patay niya ng makina, ay may maririnig pa siyang kumakalog, no kuya? Ayun. So ito, pinalitan namin yung dalawang side bearing. Goods naman yung connecting rod. Yan. Dalawang side bearing na Nachi brand. Yan. Sa bandang timing gear, may seal yan dapat. Okay, ganyan yung normal. Dapat may seal. Sa kabilang side naman, walang seal yan. Dapat naka-open lang yan. Kasi kapag yung dito sa may bandang timing gear, pag may seal, maiipon yung langis dyan, hindi dire-diretsyong madedrain. Kasi mas maganda kung may seal, yung timing gear nyo nabababadan ng langis. Okay? Ganyan yung normal. Huwag nyong tatanggalin yung seal ng bearing dito sa may bandang timing gear. Okay. Bumili na rin tayo ng bagong piston pin. Dahil yung piston pin na stock niya may kanal na sa gitna. Kaya bumili na tayo ng bago. Kahit hindi nakalista to dahil wala naman tayong nabiling center gasket na original. Mas mura naman to. Tapos sakto may pinambili tayo ng piston pin. Okay. Mag-assemble na tayo mga kabro. Malinis na yung crankcase. Oh. Yan. Yung bearing dito, alam nyo na yung gagawin natin dito kasi kusa nang nalaglag. Lalagyan natin ng sikretong malupit dyan. Tapos, yung left side crankcase, malinis na rin mga bro. Papalitan natin itong 6202 na bearing. Yan, may kalog na to. Tatanggalin ko pa yung papalitan natin. Transmission gears,
transmission washers. Ayan mga kabro, pinagalo-halo na ni Brother Juby Kayanan. Si Brother Lito, papalit na siya magkakabit na siya ng clutch damper, clutch housing. Okay, ayun na yung mga napalitan natin. Timing gear pala mga bro, bumili tayo ng bago. Ayan o. Budget meal, pag TMXL. Tapos cam follower, budget meal. Pero smooth ang andar niyan mga kabro. Repsol, baka naman, kahit kalendaryo lang. Tapos yung 6202 na bearing. Koyo. Okay, kompleto na. Assemble time na mga kabro. Okay, dito tayo mga bro bago natin isalpak yung transmission bearing. Ito, medyo maluwag na to. Na tatanggal ng kusa yung bearing. Ito, nasa na yung bearing niya? Tong bearing na to, natatanggal na ng kusa. Lalo na kapag bagong baklas, lalo na pag may langis yan mga kabro, maluwag na to. Kaya ngayon ang diskarte lang natin dito, huwag kang magpapalit ng ganito dahil sayang, original pa naman. Okay, kung surplus din ang bibilin mo, huwag na lang. Kasi baka ganun din. Okay, kung brand new naman, mahal, baka nasa 6,000. Yung brand new na ganito, na crankshell. So ngayon, ang remedyo lang natin dito, pinakita ko na sa inyo yung isang video natin. Lalagyan lang natin ng lamat dito palibot. Lalamatan lang natin dito palibot para sumikip. Oh, ito yung maiwagang kuan natin, pang sinsil. Sirang screw lang yan mga bro. Okay. Okay, nagatlaan na natin mga kabro. Ayan o, tignan nyo. Yan yung pangpagaspang, yung nagatlaan natin. Yan yung sasabit sa bearing para gumaspang, para sumikip. Yan. Yung mga yun o. Ginatlaan ko lang yan mga kabro para sumikip yung bahay ng bearing. Kagaya nito. Brother, ipukpok mo na. Masikip na yan mga kabro. Sige ako na. Hindi pa si brother. Yun o. Sikip mga kabro. Halos ayaw nang pumasok brother sa sobrang sikip. Oh, dito. Ang sikip na oh. Kagaya kanina, kinakamay mo lang tinatanggal yan, Brad. Yun, pag nagiba na yung tunog, okay na. Kahit bibitin mo na yung crankcase ngayon. Masikip na yan mga kabro. Okay, bakit ba natin pinasikip to? Dahil kapag maluwag yan mga bro, umatras sa band ito, pati itong idle gear, yung salpakan ng housing, sasama yung bearing, atras sa bante din yung housing. Tapos kapag umatras sa bante yun, pag malala na, ito, magagasgas. Kagaya nito, may gasgas na pala. Ayan ako yan, nakita mo, may gasgas na. Oh, itong housing na to, pag umatras sa bante, kagaya nito, yung bearing na yon, kapag umatras sa bante, maluwag yung bahay ng bearing. Itong clutch housing, atras. Yan, atras. Ngayon, yung drive gear, kapag umatras yung clutch housing, gagasgasin yung drive gear itong clutch housing. Ayan o. Oh. Kita nyo? May gasgas na yung clutch housing nang dahil sa drive gear. At nang dahil dito sa bearing na to, umaatras sa bante. Kaya dapat pasikipin natin yung bahay ng bearing. Okay. Kung wala kang pambili ng original na crankcase, wag kang bibili mga bro. Dapat talaga hindi ka bibili ng crankcase. Kasi pwede namang i-remedyo yan. Kagaya nitong ginawa natin. Okay? Kasi kapag bumili ka ng original, libo-libo din yan. Eh kaysa dito, budget meal na machine shop. Oh my God! Wow! Ano kuya? Oh, budget meal na machine shop yan mga bro. Ang sikip oh. Okay, pwede na natin assemble itong makina. A few moments later. Okay, tapos na mga bro. Napuna natin oh. Yan. At isasalpak na lang natin sa mukha ni Kagawad. Ay, doon sa chassis ng makina. Yan, para mapandar na natin. Ay, hindi mo inubos yung biskwit mo ah. 1, 2. Huwag mong hawakan. 1, 2, 3. Sarap. Masarap. Mastamis. Hindi mapait. Okay, salpak na natin to tapos pandarin na natin. Okay, tapos na mga kabro. Papandarin na lang po natin, yun o.
Sige, kagawad. Start mo na. Huwag mong re-revolusyonan. Ito pa. Yun! Galing ah. Magaling sumipat ako. Ayun o mga kabro. Si kagawad ang nagpandar yan. Yung kaliwang papa niya yung sumipa. Paano? Huwag mong sisipain na. Paano? Ganin mo lang. Ayos. Oo. Paano kilala yan? Oh. Wala kay Master Gido. Master G daw. Oo, dali ko ninali yan eh. Magaling palang magpandar ng TMX daw sa susunod ulit. Okay, kakabit na po natin sa sidecar tong motor ni boss. Okay, tapos na at naikabit na sa sidecar mga kabro. Shoutout kay Kagawad. Road test ko muna ng naka-sidecar kasi ni-road test ko kanina naka-single. Kuya, count lang to break in muna no. Sige. Bagong rebore. Mga ilang araw po? Kahit 1 week. 500. Napil kasama namin guys oh. Takbin ko na Kagawad. Ha? Ayun po sa body dito guys oh. Yan po kasama namin sa ano. Siya. Okay na mga kabro. Pag pinirsa mo yung block mo, baka ilang araw lang balik Ito, dito. Dati kanina, pag pinipisil ko tong clutch, ito. Pag pinipisil ko dito sa clutch, kanina, umiingay pa rin. Pag binibitawan ko, maingay pa rin. So yun yung isang issue doon, yung clutch housing na grinder. Pero ngayon, kahit pisilin mo, same pa rin yung tunog niya. Pag binitawan mo, same pa rin yung tunog niya. Okay na. Ano masasabi mo Kagawad? Okay na. Okay na? Toto po kay Mami ko sa buong family po namin sa Concepcion. Yung mga family po ni Kagawad dyan sa Concepcion, shoutout po sa inyong lahat. Saka sa Team Brother. Ito, Brother Joke. Ha? 0.08 lang yung tune up niyan kuya no? Yan. Okay na. Smooth. Kaninang kwanto may pusa-pusa, yun yung timing gear pinalitan na natin. Yan. Follow ka na Kagawad. So tadi po kay Master Gido. Kay? Master Gido. Master Guido. Oo, ang nagpanda ng motor eh. Ay. Ito po. Okay kuya, ingat na lang sa biyahe no. Pipicture muna tayo, magpipicture taking muna tayo. Yan. At syempre, nagpicture taking na kami mga kabro. Ayan na po kami at uwi na sila kuya. At syempre, hindi mawawala yung wacky face ni Kagawad. Ayan, napakabogi. At hanggang sa susunod na vlog natin mga bro, maraming salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Panginoon.